malunggay leaves para sa tinola or para sa munggo. Chicken gizzards, 1.48 pounds. Chicken gizzard. Mura ang gizzard, ang liver dito, guys. 2.24 for 9 point, for... Do you recall when we were young, running from all things that once... Hey everyone! Welcome back to another vlog. So, ito po ay katuloy lang ng vlog na na-upload siguro the other day. And this is just a grocery haul na binili namin sa Sam's Club, sa Walmart, and sa Asian Store. Just for you to have an idea how much na yung mga bilihin dito despite of the inflation or in spite of the inflation. So, I'm gonna start with the Asian Store muna. First thing here is this lumpia wrapper. Ito yung Filipino lumpia wrapper na usually na ginagamit natin sa Pilipinas. Ganun. Pero kulay puti siya. 50 pieces pala to. And then next here is this one. Ito yung munggo na ganito na siya. Actually, nagaya ko to kay Nanang kasi dati pinapadala pa niya from US, the Philippines, yung ganitong munggo. Pero I think may munggo atang ganito sa Pilipinas. Yung wala na talaga siyang balat. Kasi para na siyang nagiging soup. Sobrang sarap nito. Pero kung minsan, namimiss ko din yung may balat. Pero ito daw yung gusto ni Mac ngayon. Mga 3 siguro kainan namin to if ever. And then finally, nakahanap din kami ng sitaw nila, which is napaka-konti ng sitaw nilang available ngayon. At hindi talaga siya laging may sitaw. Sobrang konti. Mahal sila ngayon kasi iba nang nagmamanage doon sa Asian Store na pinupuntahan namin, guys. Kaya mas mahal na sila magbenta. And then, bumili kami ng malunggay leaves para sa tinola or para sa munggo. Ayan. So, hopefully, hindi siya masira until Friday kasi bukas ay aalis na naman kami so hindi ko pa siya maluluto. And then, patis, dahil wala na kaming patis. And then, soy sauce tsaka vinegar na dato puti, isang set na siya. Actually, mas gusto ko yung silver swan, pero okay na lang din naman to. Bakit ito yung kinuha ko? Ito kasing tinuturo mo, no? Eh, para may suka pa naman yata tayo. Or I don't know, whatever. Hindi naman masisira yung suka. Kung minsan din kasi yung suka din kasi, guys, yung pinanglilinis ko. Yan, yung pinang-i-spray ko sa mga gamit, lalo na sa mga toys ni Mishi. Pag hinuhugasan or kailangan i-spray yung mga table niya, yung suka lang din, tsaka dishwashing liquid yung pinanglilinis ko para hindi mga harsh chemicals yung pinanglilinis. And then, we got ligo na sardinas, 2. Yan. Tapos, 2 maanghang, tas 2 hindi. Kasi si Maki yan ang nag-crave ng sardinas. Gusto niya yung sardinas ng ginisa, sardinas na may papaya. Pero wala kaming papaya ngayon. Sardinas na may whatever. Yan lang ba yung binili natin sa Asian Store? So, yun lang yung binili namin sa Asian Store. Next, let's go to what we got from Walmart. So, the first thing is Mountain Dew para po sa kinabukasan ng diabetes po natin. Kay Macto. Oy, Diet Mountain Dew. And then, serrano peppers. Ito guys, para siyang yung siling haba natin na green. Ganun yung lasa niya. Yan, ganito yung itsura. Ganun yung lasa niya, pero maanghang ito kapag... Ay, sa amin kasi sa Ilocos, yung mga siling haba namin, hindi kasi siya maanghang. Actually, pwede mo siyang ipaksi or i-adobo. So, eto, ganun yung lasa niya, amoy niya. So, gusto ko lang siya sa sinigang, sa mga something na pang-paamoy na pepper. So, serrano pepper. Yun yung pangalan nito. Para kung gusto nyong bumili ng ganito, parang feeling ko may sinigang. And then, bumili din ako ng chicken gizzards. 1.48 pounds chicken gizzard. Mura ang gizzard, ang liver dito, guys. Lalagay ko siya sa pansit siguro. Kasama nitong liver. Si Mac ayaw niya ng liver. Ayaw mo ng liver, no? Pero kung sa pansit, okay lang din naman. Pero sa adobo, ayaw mo. Mas gusto niya yung gizzard lang pag sa adobo. So, ito naman is $1.55 siya, which is 1.25 pounds or half kilo, 567 grams. And then, meron ding nabiling chocolate. Pinapa-remind ko sa kanya, wala akong nabilang chocolate mo ngayon ah. Hindi, okay lang, nakalimutan ko nga eh. Tapos nung bumalik siya para magbayad dun sa tubig, nakita ko, nagpa-patch na ng chocolate. Ayan, pero wow, in fairness naman, nagme-merienda silang mag-ama ngayon at ang minemerienda po nila ay, ito guys, sobrang sarap nito pag punta kayong Costco. This is the grapes na, hindi to yung organic. Mas mura to eh, $5 to, yung organic is $7. From Costco, mabanggit ko lang. Ang tamis, ang crunchy.
Ang refreshing. Next naman is this one. This is the marble chocolate brochet. Kasi yung usual, yung una na binili ko is sliced brochet. Brochet ba pangalan nito? Basta. And then wala yun sa isang Walmart na pinupuntahan namin. Nakukuha lang namin dito sa malapit sa amin na Walmart. Tapos na-discover namin yung vanilla brochet. Yun yung lagi na naman namin binibili. Ngayon wala na naman yung vanilla brochet. Kaya tatry naman namin tong marble chocolate brochet. Sobrang ganda ng texture nito, tsaka matagal yung expiration niya. Like this one, 10/31 pa yung expiration. Ano pa lang ngayon? 10/9 pa lang? October 9 pa lang, expiration niya is 31. So, matagal yung shelf life niya. Basta maganda din kayo mag-handle sa mga food ninyo, of course. Ito, pineapple juice, na gustong-gusto ni Maki. Ito yung lagi na yung binibili na juice. This is 100% apple juice. I mean pineapple juice. So, ito, kung minsan medyo maasim siya for me, nilalagyan ko siya ng water. Concentrated kasi ito. Yun, nilalagyan ko pa ito ng konting water. And then, Heinz tomato ketchup. Mas gusto kasi ni Mac yung tomato ketchup, pero sa akin UFC yung ginagamit ko kapag yung mga kineketchupan na pagkain. And then, we got here Salon Pass with lidocaine kasi sobrang sakit ng likod ko. Nagpa-Cairo na ako yesterday. Medyo masakit pa rin, but at least better na siya after the Cairo, and I still have another appointment on Monday sa Cairo. So, hopefully, makatulong siya. And then, CeraVe na moisturizing cream. Ito, para sa mukha daw niya. Ayaw niyang gamitin yung CeraVe ko na night cream. Mas gusto niya to. So, okay lang din naman. Kasi, malamig na, kaya medyo nangangati na naman po ang mga kabalatan. Pati ako, nangangati ako. Nakakadry kasi, tapos yung aircon or yung heater, nakakadry. Kaya, may nagsasalitang bata na nagmemeryenda. And then, hand cream lang para may magamit kami sa flight. And then, Desitin, kasi nagkaka-rashes na naman sa puwet niya si Mishi. Ang dami naming Desitin. May dalawa kaming Desitin, pero yung regular na Desitin, may mga Aquaphor din kami, pero yung mga regular na Aquaphor. Ang hinahanap po na Aquaphor is yung purple ang ganito niya, kasi yun yung parang mas mataas ata ang zinc content, pero wala kaming mahanap. So, ato Desitin ay, ilang percent to, Daddy? 40%. Ayan, 40% yung zinc niya. So, hopefully, mas makatulong sa balat ni Misha. Ewan ko ba, nag-start na naman ata yung eczema niya, parang na-flare up na naman. Another gulay is repolyo, para sa pansit, tsaka para sa nilagang baka. We got here beef neck bones. So, naghahanap lang kami ng, "Hi, Daddy, maganda nga tong kaso, ang laki ng slice niya, de." Ganito yung slice niya. Halos, naman, ito yung, naghanap kasi kami ng, yung parang buto-buto ng baka na pang kaldereta sana. So, ito lang yung nakita namin. 1.33 pounds. Next here is beef oxtail. Ayan siya. Ito naman for kare-kare. Meron pa kaming ox stripe dyan na naka-freezer, which is na ko na din. Ang tawag nito, na pressure cook ko na din. And then we got here chicken. Gusto ko sana yung maliit lang na chicken, pero sabi niya kasi, yung yung madami na, para hindi na ako pabalik-balik daw sa Walmart. Hindi daw siya pabalik-balik pag magpapabili ako. So, I usually buy chicken thigh or wings. Hindi na ako bumibili ng drumstick. Kasi parang, basta, iba yung namin. So, ito yung gusto namin kasi meron siyang balat, tapos malasa siya. Compared kasi kapag sa breast, dito kasi usually yung mga breast is skinless and boneless na sila. So, ayaw niya. Gusto niya yung may balat. And then, we went to, Sam's Club. Bumili kami ng ahi tuna. Ayan, tuna. This is $20.38 for 2.27 pounds or parang 1 kilo siya. Kasi ahi, steak na siya. Namimiss ko tuloy yung mga, alam mo yung freshly catch na tuna dun sa amin sa Ilocos. Grabe, yung pupunta ka lang dun sa kalsada, ang dami nilang nagbebenta ng mga galing sa dagat talaga. Yun yung gustong-gusto ko dun sa entrance ng barangay namin, ang dami nila dun. And then this one is, ito talaga yung pinunta namin din sa
sa Sam's Club kasi walang ganitong klase ng ribs ang Costco. So, ito naman is 32.24 for 3.23 pounds na siya. So, ang per pound na price niya is 9.98 per pound. So, medyo pricey siya. Pero, gusto kasi ni Mac yung parang barbecue na ito, yung ribs. Ayan. So, na-strip-strip na siya. So, ginagamit din namin to na pang nilagang baka. Actually, ito na yung nilagang baka ko. And then here, we have Pampers na 164. Daddy, parang kailan lang tayo 2 weeks ago? Grabe si Mishi, guys. Nauubos niya yung 100 plus in 2 weeks. Normal ba yun? Parang normal naman yun, no? Kasi parang, parang in overnight, parang 3 beses siya. Tapos pag daytime, parang mga 4 times. Tsaka kung minsan tayo siya ng kain. Dami kasi niyang kinakain. Pakita ko na lang din yung ibang binili namin sa Costco kahapon. Aside from the grapes that we got. So, we got here kimbap, guys. Natikpan na namin to kaninang umaga, which is may tuna na siya, may seaweed and all. Masarap naman siya. Tsaka, ang kagandahan is individually packed siya na ganyan. So, isa lang yung ilalabas mo every time that you eat. Ayan. So, sakto lang sa amin ni Mac yung isang ganyan. Wala na kaming space ng freezer. So, parang gusto ko nang maghanap kung kanino ko ibibigay yung mga breast milk. Kasi ayaw na ni Mishi nung breast milk. So, next naman guys, na nakuha namin sa Costco is this beef chuck pot roast na boneless siya. This is for $32.81 na ilang pounds ba to? 5.30 pounds. So, ang price niya per pound is 6.19. So, medyo mahal na ngayon ang beef. Mas mura ang pork, but we don't eat pork naman kasi. So, ang gagawin ko dito guys ay, if you're wondering, bakit ang dami-dami yung binibili? Kasi mas makakamura kami sa pagbili ng ganito. Ma-freeze naman namin siya. Hindi kami bumibili ng mga pagkain na alam ko na hindi namin siya makakain agad, tas parang masisira siya agad. So, at least to, pag frozen, makakain namin kahit in 2 weeks pa. So, nilagay ko lang sila sa ziplock para airtight talaga sila. Tapos, hinahati ko na, ini-slice ko na sila na for 1 meal namin ni Mac. Pati yung ribs, ganun. And another thing that we got from Costco is this chicken sausage. Hindi ko alam kung paano basahin. With creamy tomato sauce, mushrooms, and peppers. Tapos, bumili kami na dahil nag-crave. Sabi ko, uy, may smoked, salmon. Ayan, smoked Norwegian salmon siya, na meron siyang pepper, traditional, tsaka dill na flavor. Trinay na namin to kagabi. Masarap naman siya, but, ewan ko, madali siyang, parang mag-charcuterie ka lang ng salmon nga lang, not meat. Pero parang madali siyang nakakaumay. Tapos kagabi wala nang kaming soft drink. So parang wala kang palate cleanser. So ang palate cleanser namin kagabi yung grapes. So I think that's all for this haul, guys. Bumili din pa lang kami ng tubig. Di ba usually binibili naming tubig is yung mga naka-case. Ngayon bumili na kami sa Walmart ng Primo na tubig. Yung usual na nakabote sa amin, sa atin sa Pilipinas. Sa amin lang yung Pilipinas. Sa atin sa Pilipinas, yung ilang gallons ba to, Daddy? Yung 18.9 liters, 5 gallons, which is $14. So, parang mas napamahal kami. But I think, mahal lang siya kasi first, dahil dun sa bote. Pag refill na, mas mura na. So, titingnan namin, update ko na lang kayo sa ibang vlog kung mas mura na siya pag refill. Kasi, usually sa Sam's Club, guys, yung katumbas ng dami ng tubig na yan, yung isang case, is just $5 to $6 na siya ngayon. Parang tumaas na rin. Parang $6 na. So, kung yan, 14 every time na edi mas lugi kami. So, we'll see sa next kapag naubos namin, kapag magpaparefill kami. Unfortunately, kaya talaga kami lumabas ay para bumili ng gatas ni Mishi, pero wala. So, thank you so much everyone for watching this video, and thank you so much for always supporting our channel. If you have time, mag-comment naman po kayo sa baba para may mga chat naman po kami. And thank you for following us. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. I'm very active right now on those platforms, but more active on Facebook, I think. So, yun lamang po. Salamat po. I hope to see you guys on our next one. Bye! Bye! Bye, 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 bye. Bye, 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 bye. Wish that
stay in this moment forever, so I can hold you in my arm. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters on